masaluwang itindag so panditano pandinobang sa muro saltan tano jahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah So, taruto pa oras tanong sa guna na 17 ka minuto, sinilampasin sa alas 7 sa magabi. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa binasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jukur tanong kano Allah ta'ala ka nasampai tanungan so niya ako tika so niya oras makagginagatanong mo ng kanong programa tanong kabangagi sa kawang-kawangan. So, presidente no niya radio station or mana si Ustad sa Jindato Al-Hads. So, station manager mana si Dato Nasbang Samuro Dalipasan. For 5522-802. So, pag-text mo na umbalan tanong sa format na. So, ingin sungalan, no? So, address, no? Ito pang ka so, message, no? Makin siya tanuran bitiyalay mo na sa Galayamantan nyo, Galayamantan niya, ni cellphone. So, TN na 0975 47
40372 0975 40372 gabalibon sa 0927 3474 690 gabalibon sa 0927 3474 690. Uh, Barumanan to, no? So, TM, nagkabaloy sa 09 372 Lumnum so Sawalo Globe 0927 3474 690 0927 so smart mo naman na 0918 4519 544 0918 4519 544 Sawalo o siya ka naman ng black ay 0921 54 56 580. Kayo na kami ito na siya tanong magkaludap bitiyala tanong sa uh, bang sa muro history ndo kana ndo tano gapangagyan ini mambabatad na sa guna atau ka bang sa muro history its relation to peace process. Kaya bumba pakambitala nun, simulat nun na kinuha niya. Bang sa muro history, its relation to peace process. Bismillahirrahmanirrahim. So, bang sa muro history yan, doon ay relation sa peace process. Nayapaganay na mambitala tano, relationin ni lakit lambay nin sa kano peace process. Iya ka kinambitila ang naludsuan din tama sa kuna pambitila pa mun o din na nakambitila din na nduga kwa baruman so kinwa atau ka iniamong gobyerno no bang sa muro siya sa gobyerno ng Pilipinas sa iyalunlalan sa kapagwalon na jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah niya na langon din na ukit. Aludan so kapaigi sa ating kapandulgatan mikir kapag gusal sa tamok ludan so kapamityalay nalangon na niya na jihad fi sabilillah nubang sa muro kaasal bu na makwa so illegally usurped and annexed bang sa muro government by the Philippine people in the way of jihad fi sabilillah. So to English na to not to regain and update illegally usurped and annexed bang sa muro government by the Filipino people in the way of jihad fi sabilillah. Number ukit kapagwa sa kanu iniamong atau ka inagaw kanu bang sa muro
alkanin ang gobyerno. O gira, yalon kapagwa na jihad, na apyando ukit, magisan ka pambitialay, endosan ang pandulukatan, baigisan na lugu, baigisan na lu, na nanggulan sa bayan. Sagunan, niyam ng salamisan. Sabab sa niya na naumakoy niya na ibag-update subang sa Moro government. Sa panun kita noon ang kailay, so niya antangan, na antangan no niya magkakino ko niya, niya sa radio station. So, adun siya ibang gunaan tano doxology o din ang preface na inidefine o hindi na ando tano gatawan o nini bang sa Moro government uming kamakwadan na nini mambuntalin na niya paganay na niya ba gilitan no yung kapangilitan no bang sa Moro government na yanin Lujuan preface yung bitialtan na yan na the complex of political institutions, laws, and customs through which the function of governing is carried out. So yan man nangyari ba sa pintimuan ng political institutions, so kitab, so atulan, so adat betad, no pagka-function, no kaaden sa maka-function, makanggulalan so pidalo gobyerno na minta niya pagkwanta no na kano gobyerno no Bangsa Moro para sa Bangsa Moro. Bangsa Moro government kapangilitan no na is ministerial that shall be of universally understood and accepted business and quality practices which when well implemented give customers confidence that suppliers of product and services can consistently meet customer requirements. Sa Bangsa Moro government na namumbadan sa nagpasada ng kinambitilan ng gobyerno ng Pilipinas so imbalips sa ministerials kanin uged na nanso padsabutan kang gobyerno ang ministerial siya sa dunya sa mataling kanin ilalakaw so businessin no quality ka-practicein ka uming ka maka-implementi niya ba nisitatan ang gobyerno customers sulangon no taw ang mobile sa opisina sulangon no taw ang nasakop ang gobyerno ang contribution sa magisan ni produkto do services anya ba ang produkto niya mga services so bang sa mga bagadan dosan ato ka marakli bagadan siya sa ig sa lupa siya sa kawang-kawangan na bagrambon no sa mga programa ni na quality rentanan pag service yapid do service sa quality na yata naman bagubayin sa eskwela na serbisyo sa ano pagkatoswata. Yata no bagubayin sa hospital na serbisyo ano gagamutan sa pandalo at sakit. So pambatir mo, nando din ng kasakitan, nando din gasay. Namba yung mga serbisyo. Nya ba kayo sana niya na di ka na padabag-tabag, di ka na may tabag bad sigir, mapya. Laang na namba iga pang ngilay, no Bangsa Moro ang makaservisyo din makaservisyo no gobyerno ng Bangsa Moro. Bangsa Moro government shall be international standards. So is standard o Bangsa Moro government ang aga pangilay na international standard. Di ka na mamaya ba sa Pilipinas? Ka na mamaya sa gate sa munisipyo na kaniso kang gobyerno intirudo niya na makatalimaron niya kapangilitan no gobyerno no Bangsa Moro. So iya kahanda sa kanunto Bangsa Moro government standard. The goal of the standard is customer satisfaction. So its scope is worship universal and the word after the day of judgment or Yawmul Qiyamah. So yan niya scoop kaularan o di gatiman na andug ka satisfy andug ka sukur so customer sa guna yap mo doon sa langon na
upang mga estudyante, bangagi na customer. So bangagi sa opisina, pagwa sa lisensya na customer. So laang nung pagkanasisita sa serbisyo ng opisina, na laang nung tuba customer, kapipipinan o pipipinan sa una, so ngalan no kliyente sa customer, kaya na the customer always has the right. Ano yan? Uh, adun right, adun karapatan, inunggan sa baraga, so customer, sa iyas kanini, adun karapatanin ko. Di masugod ka ng servisyo, na mabalo yung complaint, udi na, so produkto, na mabalo ya urinin. Again, the goal of the standard is customer satisfaction. Its scope is worship, universal, and reward after the day of judgment or Yawmul Qiyamah. Sa kanan, so pantialin ka na halal, so pantiryan ka na halal, so bulgasan ka na halal, so kuyakan ka na halal, langon din na halal din tanan. Kasimba sa Allah Ta'ala na gatalima sa intilod niya taman sa yama sampay lusag gay ang muli na pahala, reward, pahala abun sa Allah Ta'ala sa langon ng tuwagal bakananga na noyag ka pa sa mapya, nakasimba ka sa mapya, na langon ng na unayanin yanin kauman na reward undi na pahala sa kanino Allah Ta'ala. Nya ba ibang sa muro government standard aga pangilitan. Bang sa muro government standard shall provide requirements or give Islamic guidance on good management practices. So bang sa muro government standard aga pangilitan na maadun sa makaunggay sa panduan sulangon o sangkarin sa siya makaukit sa Islamic guidance atulan no agama Islam sa siya kanu kapumanislon kapalakolon nanto ba makapractice guidance na so Islamic guidance yan man na simba mo sa kanila dal yan yung mana na ang gobyerno ka makaludop ka sa tuwa opisina nalangon no atulanin ka unutan ka ng panduan no agama Islam na basang ka no Allah Ta'ala pajukayan ka pan mugoyak ka pan pakasimba ka pan basang ka no Allah Ta'ala kanun to manggalbag. Of the Bangsamoro government standards, 3 shall be achieved through timan hadap o di na mapantyali sa kanu Bangsamoro government standard na niya. Ikaysa na worship, simba sa kanila Allah Ta'ala, truly global status, niya ni mana na makadate sa kang gobyerno sa dunya and through integration with the world economy. So economics na makasyakat, makadate, o di man makalampas kanugape ginawa sa dunya ikabaguyagin so economics na makalpang namba ikapangilitan no standard ang gobyerno na Bangsamoro. Tambuhan to nadan ikapambitilan ng mga usod sa tiyan sa my life lupod pa ka sabab sa niya ba ikapangilitan no akang gobyerno no Bangsamoro. Bangsamoro government standard, Bangsamoro government shall meet the requirements for quality management system as globally and Islamically implemented standard for providing assurance about ability to satisfy quality requirements and to enhance customer satisfaction in supplier-customer relationship. Shall meet the requirements for environment management standard system. So Bangsamoro government na nasisita na mamitin o di na masampenin so requirement of quality kang gobyerno o ka-manage ukit manage or quality management system sa makalpon sa sukano kang gobyerno sa dunya mapamili ni su mapya kang gobyerno na makatagag kinso ka na mapya kay gina yaba inasisita na Bangsamoro na ikaisa na discovers kanin mumbol siya kanina atulan ang mapya dapamon matunya sa dunya o di na di pa katong gagalo na madap sa kaning kanumapya. Yapi daw bagadapan na sukang gobyerno to mapya
na yapo ko na sumapya. Sud ko na tumapya na itakakin to ba. Na, ito ba ibagadapan to. O din na renovation. Ito ba. Atun sa mapyaran suwalay, pamasuwalay. Okay da. O matul sa mapya, na pya manut mo ni walay, na mapikilay nun. Na sulangon no dami na di makasikot kamarin sa mapya. Na ano pa mo makatunuga kapag kayo nito baka i-renovate. Umbayan pa mo sa labi pa ni kapyanin. Na namba, iyabal kita no niya kapangilay sa kabangagi sa kawang-kawangan sa wapin na niya ba imatunta no mabalo at tools tano uri kasangkapan tano sa kasambi sa mabutad tano siya sa dunya mabutad tano sa kang gobyerno na niya makabangagi niya tumbuan to binutuan tano likita no program sa kabangagi sa kawang-kawangan o di na education on the air kaya na the only tool that we can use to change the world is education, or education is the only tool that we can use to change the world, or there is no tool that we can use to change the world except education. Yan ni manana. O niya din ba makaumbay tanus sa ginaw tanus sa kagapyanin, makaumbay tanus sa kanu uh, kang gobyerno tanus sa kagapyanin ato ka langaw na sang kadano nakapangagi. Kabahagi niya na inadun niya radio station na niya bagikin nga ng mga bangsa muro rupan sa padabilik kagin na di ka na niya mo kabangagi imangi ka pan sa madrasa mangi ka pan sa eskwela udi kan belakay na adunan to na broder pa sa kanabili ko broder pa ng kanong kulambo no so niya ang mga kita ng programa niya kanutanan na so niya abang sa muro government aga pangilitan no na mamitin o di na masampainin so requirement siya sa environment kamanid sa environment niya ba so mga kayo-kayuan so mga okay so pagdawagan niya na naka kuha ng tanong sa maya okay assalamualaikum ba makikinig pagdawagan niya na niya tanong sa maya sa booth niya tanong sa radio station o gira uming ka makikinig bumonitor ka no siya na text ka no sa mapakisa niya ba number ha pakisa niya ba number so Bangsamoro government shall meet the requirements for environment management standard system. On the tanong sa maya brother so kapag tanong Bangsamoro government lakit lambinin adun lakit lambinin sa kanu kapambitila Bangsamoro sa gobyerno ng Pilipinas mano sa imalif na apag din masampitan o di na mamitan i-requirements sa kanu katyakap kanulangon o niya sa uyag-uyag sa salyaw na lupa niya sa mga pamumulan, sa mga binatang, langonan to na masampay sa ma-address. Bangsamoro government shall congregate the latest standard and develop to meet the needs of specific sectors or addressing specific challenges. So Bangsamoro government aga pangilitan no na ma-meeting mo, masampinin mo lango na gilitan nyo ang mga latest standard niya mga technology niya no makapangadambas kanin sa mamitin so nasisita no mga specific sectors na niya ma-addressin so nasisita no specific sectors ma-challenge sa kanin ma-addon sa makanggalbag sa quality sa niya ba Bangsamoro government shall meet the needs of specific sectors sa ma-addressin niya ba ang mga challenges sa upang man specific sectors na niya na mana sa local government na ma-improve so kapang gobyerno niya. Kano may ito ka kanamapiyaso kapag sa kano local government. Okay na adamon mga pag-comments na Bangsamoro niya na ipadek notin yung mga comments. So diyan to galinian ang kapapadalgoy kadiga di gamit so niya ba requirement diga address so nasisita no
customer no kliyente no nesita no bangsa moro na at least na ma-address kanu nya ba aga pangilitan no abang sa moro government. Ah, kay santon larabit na so local government. Apag dun no mga tumundo kaya mambityalan no medical devices so mga kasangkapan sa kang gamot-gamot sa ospital nalangon na mamit no sa mga latest model and services no serbisyo yan man na mga serbisyo sa gunanya nayarba ako sa dunya na quality serbisyo na miyabatiya na ISO o di na ISO so nisita na apya university mo ni eskwela dita ISO niya ba ISO so ISO man na the right pronunciation of an ISO an ISO is ISO uh, uh, niya ba na Greek words spelled as capital letters ISO na again na yan yung pronunciation na ISO na yan yung acronym nag-clear niya ba ISO na naunay international tusolyan to o na organization for standardization na nasita na ma-meet inya ba ma-address ubang sa muro mga so local government na ma-standards kanin medical devices and services may tumumba petroleum and gas may tumon food safety at nanto na petroleum and gas kambalinganan ko na issue law tala na ano din mga latest technology na date ang ma-acquire ubang sa muro sa kaludsyon sa kang gobyerno kanug ga-utilize nug usal nug ko limuno lahu tala ng ordinary skinin sa didama upanan o di sa didama agat petroleum do gas food safety sa jahatra sa kuyagan yapid dalawa sa jahatra sa kuyagan na ikaysa na abundancy madakal di kalat di ma-poison di kadutyan sa tao halal nya ba mga food kanu bital tan food safety supply chain security so mamakomasal kita no mga supply pamamasan na makaukit sa standard so healthcare so katyakap sa kanu di baglag sa pagkatuwaran so mamandalo na makaukit sa qualities kanin labi rin so education so kambangagi no bangsa muro na nasisita qualities kanin maka-date sa may mas agkailit makangin ka ng mga lusod namin sa tiyan bangsa muro siya sa paradal pa o diya siya sa liunay na mga bili ka ba ganyan na aircon aircon so bili ka ba ganyan na langon na gamit nanto na di rin maluga tiwata adambon computer lalo sa pabilik pag-servers kanina no nasisita ni na data katawanin ipamando no mamano uli na sa kanino mano port na adon lo kanong bilik so mga bagaran na di ka na ng mga labing sa pagkapangapat ka kaya nga kataw magkidugi tayo yang kataw magkidugi pintunin naisita na ma-address na ba so energy sa mga basi maawar ni brownout kaya na bang sa muro niya na siya kanya ni source of energy niya palitan na niya na pagkalino sa ginawa ka mga lusod sa tiyan sa Marawi na lupa ka bunsel kanila ni energy supply na palitan niya ba kuryente niya na sila na da na ma-address mo information security so mga information na pagkapayapat na secured sa kanin mapya quality information resulta na o so bago na information na di makuha ng baganalon na ba upaman o mga no bangsamoro government standard o di na so bangsamoro government nasita na mamitin so niya ba nasisita na
kanong mga specific sectors upaman o nabitiyatan o kayinahan to. So, niya ba natamanan o bangsa mo narabitan to jihad na jihad fi sabilillah siya kano bangsa mo nangyarang ba ipinaka mundo sa dunya jihad. Ikaysa na so kinabunuan o bangsa mo war engaged by the bangsa mo under Sultanate system and Moro Liberation Front. Iniganat sa kano kapagyugdan pabita sa bangsa mo niya o di kinambunuan nila sa kanununapan na so kano Moro Spanish War iganat kano 1951 taman sa 1896 na nakatrugatos ngo 75 lagon. Niya ba sa Mindanao ang sulwa niya. So kinaato mo bangsa Moro sa Amerika niya yung mga Moro American War na iganat kan 1896 taman sa 1948 1946 1898 iganat kan 1898 taman sa 1948 yan ni mana na nakapatpunggo 8 lagon 48 years. Nyaro mo nun so Moro-Filipino War. So ato no bangsa Moro sa sabab bunubunas no bangsa Moro no sa Filipino na asal ka makuang ma-regain ito sa bityal na to makuang balingan so bangsa Moro government illegally usurped and annexed by the Filipino people na nusulta na ma-upgrade sa kaning ma-upgrade. So, niya ba kinambuno kina-oppress iganat sa kano Espanyol operation kina-oppress sa kano bangsa Moro na iganat kano 1521 tamanan sa guna 2016 na o ikulang ang ka 1521 sa 2016 na 495 years. Nakapat gatos gusto siyo punggo 5 lagon 495 years. Na tamanan sa una niya na pambuna pa mo ibang sa Moro sa yan kita kabuna sa una na nyaran sa Ramisan so kapambitialay. So kinatuyon o kinambunuan no Moro Spanish ando sa Moro American War na nabaloy niya sa taduman o di ka history. So history has appropriately referred to the Moros as the unconquered. So kinapasa no kinambunuan no Espanyol no sa kinambunuan sa Espanyol no so Amerikano. Saan to ba naabitan nando kay Gina? So, Espanyol ignat kano 1521 napasag kano 1896 trugatos ng 75 lagun na so Moro American War mo na 1898 tama sa 1948 nakapatpong 8 lagun na nabaloy nun ba sa history o din natuttulan sa so matakapala taduman o din tanda sa subang sa Moro ada makonquer yanin mana na date bundan apagwa ng bangsa Moro so kanina gobyerno kadabon sa kanin masakop dabon makonquer kami nato. Na gamit yan mo ninya conflict ninya ka pinakamando a jihad fi sabilillah. Okay? Nini niya ba? Problema. So, sabab niya na kagina so bangsa Moro na oppressed na jalimbot jalim na nyaran ba ipinakamasla a form of injustice
Uh, Operation Jalim and the biggest form of injustice. Yaran ba ipinakamasasangon uh, uh, kinapambida o din na kinadsalimod sa bangsa muro niya. Di ka sampay sa justice. Yata may kasampelon na marigain o di makobalungan sa gobyerno na bangsa muro na mo ba solution yun. Ninya ba problema niya mang idsa? Ano to pag-idsa na to sa Manila, sa Malacanang? O ngini niya ba problema niya? Ninya ba panggutom mo ni bangsa muro di goya? Ato ka sa bangsa muro sagad mo no daning kasabot. Dama ka pangangi. Di mataw. O di na pagyug naman paggawa sa bangsa muro. O di na pagyug naman pagyug naman ni bangsa muro sa makadan sa mapiawalay, mapuno ng kasangkapan, TV, sine, undosan, border sa alay, o di na mga mapiyabagran. Ninan, namba problema na bangsa muro na. Ya problema, ya answer na namba, na dadumon sa timan sa laon na nabitanan. Answerin. Yanin answerinan, ya problema na bangsa muro niya, na kano 1898 Treaty of Paris for only 20,000 or for $20 billion, Spain sold the Philippines including Sulu Sultanate, Maguindanao Sultanate, and the Pat Apangampong Guranaw, despite of the fact that the Moros were never being conquered by the Spanish and the America. Yata no niya ang problema na adun pinagayunan no Espanyol no sa Amerika sa tibasa na Espanyol sa 20 ka milyon a dollar Pilipinas sa inyamong ngilan Sulu, Sulu Sultanate, so pandaton sa Sulu, panggobyernon sa Sulu, sa Maguindanao, no sa part apangampong Corano sa mga marano niya, mga lusod sa tiyan, ay inuntabo na dama kong care ibang sa muro niya. Iniamong sa darmon ijay so bang sa muro, so mga pagalito na sulog, sa hulo-sulo, basilan tawi-tawi, o di na so mga bangsa mura Maguindanon, Maranao, lupad ba sa yamong din basa nan ang mga narabit dadumon sila ni EJ. Yaman yung problema. Ikadua, sa nahabitan to. So kinabasan sa 20 ka milyon na dollar na the illegal usurpation and annexation of the Bangsamoro ancestral domain to the Philippines territory when the American granted Philippine independence on July 4, 1946 was without the Bangsamoro plebiscitary consent. That is a violation of the rights of violation of the right of the Bangsamoro as granted by various United Nations instruments granting people's right to self-determination. Iniamong, inagaw, initambil so Bangsamoro so kanin pandatuan so kanin pagingad-bagingadan panggalbakan o din na ancestor dungen na iniamong sa inispasakop sa kina-independence o Pilipinas naka-declare karon July 4, 1946 sa mito ba sa nalabitan to sa Darmon EJ ninto pakain sa mga Bangsamoro sa Yamong sa Maguindanao so pangatpat ang pangampong Guranaw so Sultanate sa Sulu sa Darmon maukit sa plebiscite o dia inisan sila sa ninto among kanu ato kadi mamong kanu ato kadili nantuba aukit na naka-violate violations of
rights as granted by various United Nations instruments guaranteeing people's right to self-determination. So, naka-talsakin to, kanu atulan uri kita ba ng United Nations ini garanti uh, niya ma right to self-determination na niya. Mambitiatan umay sa mundo isola. Nin ipidalo RSD uri na right to self-determination. The 1998 Treaty of Paris niya ba kina annex sa kano kinaagaw sa gobyerno ng Bangsamoro sa inipasakop dun sa gobyerno ng Pilipinas inigranta Amerika na niya ba Bangsamoro problem atau ka issue niya. Niya ba problema ng Bangsamoro. Na, nin mo na makatundog. Yan katundog niya na yan mabiti altan na kagina Bangsamoro assertion of right to self-determination. Inshallah, niya ba RSD niya na tumundog ang programa tano na makatalos tano niya abiti altan no kagina nauma so kutika ang makatalan tano na napadyakat niya sa walo bilik sa makatalos makatalos si programa tano niya alhamdulillah na mapyamon kasi makati niya sa bilik sa italos tano niya programa tano. Okay. Bangsamoro assertion of right to self-determination na niya, RSD. Sa miton to na malo tanong pakanggangan sa wapin ka adamong programa tanong sa walo bilik na nyabi kapyanin kadato siya sa kagong kanong sa walo programa to niya pagkatundugan niya na gagawin na di pan pa koma bunan to na pulingan mo di kaniyang programa na kanimbon. Okay. Dito ba sa bitiala tanuan do kagina Bangsamoro assertion of right to self-determination niya ba RSD niya. Okay. Kambali nga ng tanong itutulan to sa ano kung kadate baga-assert sa kanya granted date pagkuhan akang gobyerno ng Bangsamoro. Yapagana siya na minasakarimuro niya some massacres committed against the Bangsamoro from 1968 onward. O katanuran na tumuyaw na kasulat ka di garadagi history kasi ba sa kapambitila niya lakit lambay no pisto kanya sa kano niya jihad tutulang kanong Bangsamoro na yawon mapanudol na so history kung damang kasulat na duha na Bangsamoro niya. Kano March 18, 1968 Corregidor Island siya sa Corregidor Island Bataan samba basi nakabo ni kanamapiando pinaganaran kinajigop sa Bataan. So, March 18, 1968 in Corregidor Island, Bataan, about 70 Muslim youth strays were massacred by their armed forces of the Philippine Army. Kano March 18, 1968, niya sa nabit sa Corregidor na adun mga kangudan o Bangsamoro, michimboli Maranao, Tausog, Maguindaon, na may takong ka papudrainingin siya sa sundalo, ka babakatakan o di na ipapagawa sa kanila ni Sabah, Malaysia, na 70 ka tao ang Muslim youth trainees na inimasakal, inimatayan o kasundalo ng Pilipinas kanong to timpo siya sa Corregidor Island, Bataan. Kagina apyangan din ni Manggula na Muslima niya ka tamalit tayo sa lugo ni ka Muslimi na uda silang tiyog nanto may kinamasakal sa kanila nanto sa timpo ni Marcos. Tumunto Bangsamoro. Adun po na ito mambitya tao, may kamasot oras na niya.
ibig yan na mga politician na yan na mana si President Aquino na momosu election din na yan na ganggo na bang samuro sa BBL nakatuanon na itundunon rudi. Na, siya sa laki positive ikapagkailay ko sa kinapaki ni Marcos sa Bangsamoro. Iyanin sabab na iyanin positive niya na nakagram sa Bangsamoro na kay maman. Sa guna mo naman yan na nangguan mo BBL na pabukon naman ng uwatan niya si Bongbong Marcos, Bong, mana ulit na basto ka Bong, Bongbong Marcos na, yan na yan kapabudutan nun, na BBL lang niya, na papanggaramunin, pinagramin na uli na papanggaramunin naman ibang sa muro niya. Kagina, so, pinagayunan o in charge sa kapambitali no pagalitan ng gobyerno ng Pilipinas no so MILF. Pinggastuhan din sa ating tamok lugat pamikiran inoongan na BBL na pagsamanin po mo sa kanina bitya, kanina ukit. Na yaning maana na positive bumbay sa akika. So bang sa muro na makagram sa kinapakiri aman inulang pinamuno na sa una mo naman makagram inshallah. Gram kanu din bang sa muro. Kanu si September 14, 1970 siya sa UP Maguindanao. Feliciano loses attack Tubahan UP and killed 60 Muslims, civilian, men and women, children and old folks. Matua mangura, wata. Dapat sabot din sa dunya inimatayan. 60 kataw siya nang talubog sa UP, Maguindanao. Sa nang masu Commander Toothpick, si Feliciano Luces. Also, kinambitya sa Ilaga. Kano June 19, 1971, nagsiyamalam sa Manili. June 19, 1971, Manili massacre wherein 70 civilians killed and 17 wounded. Siya sa Manili niya kinamassacre naman na 70 ka tao isibilan ang minatay sa Pongo Pito inapalyan. Grabe. Lodon so grabe. Kano November 30, 1973, siya sa Cebuco, Zamboanga del Norte, more than 300 Moro civilians were attacked and massacred by the armed forces of the Philippines. Kano November 30, 1973, na labi trogatos kataw isibilan inatak na minasakar da sinapangin binuno no gobyerno ng Pilipinas. Allahu Akbar. Bang Samuro, papanggramantor naman ng pamilya ng Marcos na. February 1974, siya man sa Libak. Libak, Sultan Kudarat, about 500 Muslim civilians massacred by the armed forces of the Philippines. Kano February 1974, na labi 500 itaw ang Muslim civilians, wata mangura, na minasakar, binuno no armed forces of the Philippines. Kano September 30, 1974, siya muna sa Malisbong, Sultan Kudarat, na on February 1974, Libak Sultan Kudarat, about again, September 30, I should say, 1974, in Malisbong, Sultan Kudarat, about 2,000 Muslim civilians, which included old men and women and children, were killed in a series kano September 30, 1974, siya sa Malisbong, Sultan Kudarat, na 2,000 o labi 2,000 yung Muslim civilian babay mamawata matua ang minasakar naman nun o kasundaluan ng Pilipinas. Kano April 7, 1975, Lamitan, Basilan,
141 Muslim civilians while on their way to safe area just to escape away from the Philippine Army's massive operation were ambushed and killed. Ah, kano April 7, 1975, mga bangsamoro, sila salamitan ba sila ng magatos ng patpong sa Muslim civilians. Balagoy sila ng kabangilay sa kambakoy tanilan sa kinapamuno kanong mga nona to binuno sa kanilang manya na inamos naman sila na mapatay sila. Okay. Magatos ng patpong sa Muslim. Napadpan. Na dun sabab sa kanunan niya may lakit lambay na history na banks na muro niya kanu peace process. Na sabab sa na more resistance and struggle more Philippine War na adun founding and rise of Moro liberation organizations limudso kanu 1968 sa Yalong Binuntuan na Moro MIM Moro Independence Movement sa Yalon ng ulo na si Dato Udtog Matalam kano 1968. Siya naman kano 1978 na so MNLF na anaadin mo na sa Yalon na ginatul sa kinaadin sa MNLF na Allah yarhamo dasal ako na yata ba na si Sheikh Salamat Hasim Allah yarhamo na-recruitin si Professor Nurmi Suari kano timpo no bumandos kanin sa University of the Philippines. Ugid na sabab sa kano kapakumbaba no Islam na danin adun na iginawan sa kanin chairman sa to timpo kano Imanilay ka nangilay sa yani ng pamilya so unto alumpukan na si Professor Nurmi Suari. Ipabudidun tanong mo yung history niya, may founder recruited mo recruited din okay na mas na nakaldama yung kanong jihad fisabilillah. Yung founder in Manila na si Sheikh Salamat Hasim Allah yarham niya may tindo niya may muna kanong 1984 mo na so in my life na dun sa Yabi Kapyanin na nabaton sa Yalon ng uluan darin panalisalig so no Allah yarhamo Sheikh udin na Dr. Sheikh Salamat Hasim na so GPH ay malap negotiated territory for the Bangsamoro native inhabitants na yaran ba ay natamanan nila nagkilitan no sa nabasaran ng gobyerno na Pilipinas sa kinambalay no ay malip nambun sa mga brochure na so hindi ba lakit lambe no Bangsamoro history niya sa kano kapamitilay na gobyerno na sa Bangsamoro the Bangsamoro struggle to regain portion of their territory. So yatan mo niya paguna portion mo o di mong gid gasuwad sa na manapisukin mo kay na Pilipinas man niya na Luzon, Visayas, Mindanao ng kanabang sa Muro. So yanin mga matakapala tanda sa kanabang sa Muro na the first yarang pinakanuna first national high school na Raha o dia Raja ikaw correct pronunciation nun na Raja Sulaiman National High School na sanggat dun sa Divisoria sa Manila. Na magkiapo na may kambisita so mga apo ng Raja Sulaiman sa kanin sa Mindoman sa Quiapo na may nokabaw nga may Quiapo tumundo na doon sa Quiapo kanuma number Rizal province na yanin awal may na Murong province kaya na Indian doon na ownership ito probinsya na Muro inan okay na
kinatingguman ni Governor Taft, Governor uh, America, inappoint a governor na sinambiyanin sa Rizal Province. So, from Murong Province to Rizal Province, nugaradag so history, so marka anong bangsa Muro. Okay na, di mo magaga kanambon. Why? So, Moro revolutionary liberation organizations and common grounds of struggle. So, niya may common grounds sa struggle niya. Limunso sa MIM, uli na Mindanao Independence Movement na ipagkuray ko kay ginanto sa Moro Independence Movement. Mindanao Independence Movement, I mean, iganat kano 1968, tamang kano 1971, sa yalo ng uluan na si Dato Udog Matalam, para ako ni mga otayin sa una mga politisan mo. Nakomar mo sa Moro Revolutionary Liberation Organizations sa yaning common ground na National or Moro National Liberation Front MNLF iganat kano 1973 taman sa 1996 sa yalong ng uluan na si Professor Nuralazi Nur Miswari. Yani maninan nga si Nur Miswari na si Nuralazi na kanin nabaloy at chairman o diyan nangulong kano MNLF. Yan na may katulwa niya. Nabaloy bundan a ground sa Bangsamoro struggle niya to regain government. Na Moro Islamic Liberation Front, MILF, igunat kano 1984, taman sa guna. Sa yalong nanguluan na also Allah yarhamu, mana si Salamat Sheikh o Dr. Sheikh Salamat Hasim, Allah yarhamu. Ustaz Sahid Dr. Salamat Hasim, Allah yarhamu. So, common ground na doon na MILF, MNLF, o MIM, MNLF, no MILF. Sa yanin ba ito, gatuntol na assertion of right to self-determination na adun identity no bangsa Moro, adun territory, no maadun sa self-government. Yan ba lakit lang ba no history ng bangsa Moro no sa kapambityalaya niya. Okay. Na si mula sumito ba na adun so MIM na kano December 1971 Marcos Matalam meet in Manila, after which only name of MIM left. Okay. Padawagan yan na Assalamualaikum, niya sa may sa registration. Na-extend yung programa ko niya sa kuana sa may niya sa so 7 to 8 na-extend sa taman sa kuana. Taman sa kapasan kadasay pa programa ya. Taman sa alas 9. Bali, niya ko sa may sa yagrim bitiala niya na so common ground o struggle bang sa muro niya sa nakoman sa jihad sa bilila na na din so MIM so dato udtong Matalam na bali so Mindanao Independence Movement na kano December 1971 na nagkapagilaya si Marcos silang kani dato udtong Matalam sa Manila na yaning kinambalingan na dadan so MIM. Pasta din to na so si Ferdinand Marcos, so former President Timpo no Marcelo, no si Professor Nurmi Suare, chairman ng MNLF, na dadan so Tripoli Agreement of 1976 from Bangsamoro Republic to Genuine Autonomy, that is 13 provinces and 9 cities. Nga ba inaunga no kina adun sa MNLF na
niya ba Tripoli Agreement of 1976. So timpo ni Marcos manam. Oh, sorry. Si former President Fidel V. Ramos, nakambiti labon manam silan, kani Professor Normi Suare, Chairman ng MNLF, sa yan imbitihan niya so GRP MNLF 1996 Final Peace Agreement signed on September 2, 1996. Yan inaongin ito ba na SPCPD or Southern Philippines SPCPD Southern Philippines Council for Peace and Development, Manila City, Philippines. Arbon bagungat sa niya ba SPCPD niya. So yan yung badon na stupid professor cannot promote peace and development. Mga angya siya nito ba? Na dito nun siguro na bitaw nito na professor na niya, si Normi Suare, na alhamdulillah na marakali na kagapianin sa kano jihad fisabilillah. Siya tanuramdam kano 1997 GRP MILF peace negotiation sa niya ba so the 2008 peace talks scenario sa pagitan na MILF no so GRP sa yanin na umay niya ba na moad uged moa ada niya na so memorandum of agreement on ancestral domain na adun mga spoiler dino na ikesa na nakauma sa Supreme Court sa unconstitutional kinalabasanin o di na inibadto no Supreme Court sa kano moaad tuwa idaning kabalwen do kang gulalan o na adun mga tao aming gusto sa ugat tamok ndo mbang sa so GRP ay malay muwaan. So, yan ang dapat mga ground nila nun, na kaysa na lack of education, lack of advocacy campaign. Na, so, nini makatunog, kay ginadinya nito budsabutan. Nasaguna na naso BBL, mga tanino manin, nakapila gatos i-consultations, pambitial sa radio, nakaprint sa tri-media niya sa nambitial sa tri-media, nakaprint sa newspaper, TV, radio, o din na niya sa di kinaroon tri-media sa guna ka quadro media sa guna ka apag din na niya sa social network. Nanini makatunog. So, yan nakatunog lo na si Commander Cato Alayar hamusil lang kani Commander Bravo mitimbakar manam sa Armed Forces of the Philippines. Sa Lanao, siya sa North Cotabato, taman sa Maguindanao, na natimbakan sa Nambay Pidaw na Cato Bravo versus Armed Forces of the Philippines Big Bang. Di ka na pa mo Big Bongbong. Big Bang pa rin nantuwa na yanin na ungin tuwa na damage of properties, loss of lives including women, old and children. So there were 600,000 plus displaced individuals nakoma sa labin ng gatos yung mga tao anawan natakin sa dalpanin. Okay? So tu anong gula na uyanin na una langon nito na nabalipan sa sagawal o na hindrance to Mindanao development. Napulunso development magiging kalilintad napulunso kalilintad so kapamaloy sa mga development kapag kalasada sa pambalendosan o din na so negosyo langon ng mga pantilan ng pulan sa niya ba timpo siya sa niya ba dahil pa natimbakan nila Bravo, Commander Bravo, no, so Allah yarhamu si Commander Umbrakato. Na, so ulian no nakapila lagun
ah. So ulian no years after GRP MNLF 1976 uh, uh, kinabitilan no Bangsamoro issue ah, so niya ba uh, Bangsamoro issue remain an issue daon masoden so Bangsamoro problem remain unsolved so Bangsamoro issue niya na issue won taman sa tuwa kano ganat kano 1996 taman sa una daon resolve naniniyadan na sa mga musla ang mga leaders so leaders o Bangsamoro the two great leaders met in Japan dated August 20, 2011 to design how to champion the Junin peace in Mindanao. So, nakapagilaya so leaders ano katawag sa Japan kano August 20, 2011 mana si uh, uh, His Excellency President Benigno Aquino III no so uh, His Excellency too uh, Chairman Haji Murad Chairman no MHLF nakambitila sila no sa Japan ka pimbitala nila nagilay sila kaando silan pakaatol pakatun sa panun uh, kapag gabya kasampay sa peace siya sa Mindanao. Uli nun to na so government of the Philippines no so MILF peace talks no sa iya kahanda na peace talk kanya na manormalize igataman ang tanong niya sa Mindanao Galgit Bundan Intiro ng Pilipinas manormalize so abnormal. So kadalo ni uh, Chairman no peace panel Mohagir Iqbal in Bali peace panel na to normalize the abnormal situation in the Bangsamoro homeland. So normalize to abnormal gataman ng Bangsamoro. Na. So sa guna niya so peace talk no pagurtan no gobyerno ng Pilipinas no so malet na status quo pa mo sa may harm nampa mo ni harm sa upama ka iyang gulan ingay arma niya sa Bangsamoro na di gatalima na MILF. Okay? So, yan na rin sa maya na transform arm to progressive Bangsamoro. So, minsan mi sa maya sa from Allah's guidance. So, yagurot ang naswatuan Allah subhanahu wa ta'ala. So, Quran Al-Karim. So, ano na kadalo sa Quran, mana sa bityal tanon to, so patubityal tanon to, the only tool that we can change, that we can use to change the world is education. Na, ano nito ayatan to na tingin na Allah does not change the conditions. Ya tabi di salino Allah Ta'ala mambabutada na ya tabi na sakita no mismo itsmambiron na isaugit na kasambitan nun na mukit sa kapangagi. Okay. How about the Bangsamoro in the arm? Ya pakita na nini mambabutado Bangsamoro sa arma niya. Okay. So, is change for peace and development taking place? Okay. So, pamaga mambabutado mga tosya sa arma niya naninto sambi na kalintad do development masaya question. Why? So adun pud kadalo no presidente tano si Presidente Benigno Aquino sa kano kinambitiala ni nanto kinambitiala ni sa kanin mismo nakalabad yaw galimban na siya sa Davao na
tingin arm is failed experiment. Yan mana na kanin mismo tinaliman din sa arma niya na pinag-eksperimento mo na gobyerno ng Pilipinas na failure. Yan yung mana dagapya experiment. So, dun sa kay failure na abnormal mo ni situation tanan niya. Abnormal mo. No. So, pa kay how do we change, transform, and improve? How do we change, transform, and improve the Bangsamoro abnormal situation? Uh, how do we change, transform, and improve the Bangsamoro abnormal situation? Okay. So, panon kadsambi sa man-normalize abnormal ang gangguan na Bangsamoro. So, normalize the abnormal Bangsamoro situation through negotiated political settlement. Iya ka normalize sa abnormal gataman ng Bangsamoro na siya ba mukit sa negotiation political settlement. Or else, buto ka si makanya. Iniganat ka noong 1968, tama sa 2008, nakapatpulo sa una, na muro defensive war against Philippine government aggression and oppression. So, iniganat ka no 1968, tama sa 2008, exactly 40 years na naran kinadepensa no bangsa muro sa kanu kabamagas, kabanalimbot, okay, kabamagas kabanalimot o gobyerno ng Pilipinas sa Bangsamoro. So, na dun kapambuno-buno, destructions of properties, abnormal situation, so, adun mo dun naawa sa kanang atake sa dalpanin. Okay? So, nakabakwit sa mga tao, tuwing nauungan din ito. Evacuation. Okay. So IDBs, sa evacuation center niya, sa paano, kikita na sa mga ubay-ubay tanong niya, na adambun na yung mga bakwit, naawon na makuli sa bakwitan yung mga parehas sa kanudalpanin, magkaad sa nanam. So, mga development na yan na abnormal pa mo, hindi pa mo pagkasampay, na Bangsamoro community sa niya na depressed, niya may ganggodan ng taon sa una, abnormal pa mo. Mga walit na apay dugang mo sa pula siya pa na kamal ka na mapya. Na sa mga tatano, nagkakita ng panalagaw, kaya mas ladan, na dawon sa nyawa, dawon kala. Nakain sa uwa, di bulgas. Kaya na abnormal situation. So, economic and livelihood deprivation. Ga-deprive economic do kabagoy ko na niya. Ikatuan. So, para yan mo blocked na pandagang-dagang sa Peru, makapandyali sa 50, 20 ka kami na nasukul na. Kaya sama mo din magandun. Namo sa mga vendors sa mga ulira kalsara na magandang napita mo paano yung bot so matuwa ka, mamatan, matsay kain. Ya Allah. Magandang ni kamantis, sibuyas, kasa mo ka magkambasay, inong tabo na, igunat sa alas 4 sa mga mapita, na mga lukas sa mga babae niya, na bagantangan yan ng mga sibuyas yan, kamantis yan, sa yabon sa ligira mga kalsara, ligira pa rin,
ka ndu makapaghingarap sa makapantyal ingat sa alas 4. So, pudman na abnormal situation maragapan. Ah, so, mga watatanunan na di tanubunan gid siya ng pagkapamangi, ah, na kagasugo siya sa kapamantyali, pagkajikat-jikat, pakambike, na nantuwa tuwa sa child labor, o gas julima mo na di dito panggulan nito kaya ya ya na una mapya ya na una mapya ka ng mga watatano na papangagin nya na so pandrive sa sikat-sikat ay na abnormal sa situation sa buwan makuling makakan makapantyali sa kanin kamakatapay yung kanulog sa uh, na nyam lang sa uh, uh, United Nations mga NGOs sa niya na yatanugado na yan sa kinunila siya na tigin GPH and peace agreements is designed to solve issues of abnormality in the Bangsamoro. So yakin umbal sa pangatigon ng mga peace panel sa yakin na design sa peace agreement na na nduga solve so issue abnormal sa Bangsamoro. So abnormal situation. So ano siya mga personality adil kanina messages na messages of support to the GPH in my life signed peace agreement or peace documents from some non-Muslim leaders, international leaders and personalities. So message niya no United Nations sa support din sa kanang peace talk tingin the United Nations stand ready to provide assistance to the parties as needed in implementing the framework peace agreement. So, kaya ni kada ni Morgan sa ginawa, uh, uh, peace agreement na yan, so United Nations na yan, magigimbong din sa provide sila sa assistance sa niya ba party ay maile pa niya uming ka na sita do makaatol mo yan yung muna sisita na maka-implement mo so framework peace agreement yan man na yawon yan yung gapagin ka bangsa mo yawan to kigonsan ko niya ba ang pangitingin. The United Nations stands ready to provide assistance to the parties as needed in implementing the framework peace agreement. Yawan to ni dalon na si Ban Ki-moon, United Nations Secretary General. Sa kanin ni pantagan na Secretary General sa United Nations si Ban Ki-moon niya may kantaon So, pud manam si so US Secretary of State niya babay na padal ko sa presidente ng Amerika sa una sa tigin quote-unquote this agreement is a statement to the commitment of all sides of a peaceful resolution of conflict in the southern Philippines. So yan yung kado na niya tingin so napasaran ebidensya sa adun gobyerno ng Pilipinas sa makagulahan sa napasaran sa makaukit sa peaceful solution kapag-solve sa problema niya. So yan pa naman so kadaw ni William Hayes United Kingdom Foreign Secretary niya ludin sa abroad niya. Dito niya.
foreign secretary na United Kingdom o din na niya sa England. Sa tingin, full implement full implementation of the agreement by 2016 can bring about peace, security, and development that will be good not only for Mindanao but for the whole of the Philippines. Okay. So, yan yung kadalo na maka-implement sa pool nabasaran ng gobyerno ng Pilipinas na nabasaranin na maka masampay so peace, kalilintad, security, no development. No so uh, development. That will be good not only for Mindanao but for the whole of the Philippines. So na nakadol ni William Hayes, Secretary o Foreign Secretary na so nambatingin na niya na para sa kapyaw na Pilipinas uyara entire world gabiyan. Intiro ng Pilipinas na kapag gabi Pilipinas na gabi Mindanao, gabi Pilipinas, no intiro daw yan na base adumon magagabiyanin. Okay. So, may sa support mo na mo o kung ano yan, Japan, mana si Koichiro Gimba. Koichiro Gimba, hindi ko ito pronounce yun. Koichiro Gimba. Japan strongly hopes that both parties will steadily implement the contents of the framework agreement and continue their persistent negotiation efforts towards the early realization of the final agreement. So, niya may kadol na si Koichiro niya na sa Japan na uh, pambagla niyan mabagal inamilan sa jakambala niya malab na so gobyerno ng Pilipinas na ma-implement sa magan so hindi napasaran niya nakadaan sa kanang framework agreement na makataos in-negotiation na niya sa mapanay sa kandudan kasampay so niya napasaran na kalilintad. So yaman tamidol na si Koichiro Gimba na Japanese Foreign Minister. So message of support mo niya unang. So yan ang kanggiyon na so Senate President si Senator Franklin Drilon sa tingin message of support and I quote unquote the framework agreement would pave the way for a final and lasting peace and will open doors of opportunities for much needed livelihood and socio-economic programs in the entire Mindanao. So, yakad daw ni Senate President si Franklin Drilon na adidiko mo also bangsa mo framework agreement niya na mabali sa ukit masampay pisa niya so kalilintad masampay sa daran tamanin hindi ka na daran tamanin peace taman sa dunya taman sa akhirah. So message of support sa yalo na kanggiyan mo na si Senator Coco Pimentel sa tingin quote unquote peace in Mindanao means peace for the whole country. I urge everyone, Muslims and non-Muslim, to give this argument a chance to work. So, yan yung kadalo ni Senator Coco Pimentel, naging Senate President of the Philippines niya, na so peace agreement niya sa Mindanao niya, masampay, may sandan so gobyerno ng Bangsamoro, na Samperan, na para niya sa interior Pilipinas. Baganggatan ko tiin, so langon ng Bangsamoro. Muslim, di ka na Muslim. Sa inggit anuron, so agreement na niya sa chance sa makanggulalan. Panggulalan. Yan mo naman si Teoplisto Ginguna III sa Senate of the Philippines mo niya.
Uy, si Coco Pimentel, daw Senator of the Philippines man, daw na presidente. So, ti Senator o ti Pisto Gingguna the third, atin, I believe that this framework agreement is an opportunity for each citizen to contribute to a peace agreement that would address the legitimate grievances and claims of the Bangsamoro people, the sentiments of other stakeholders on the ground, and the dream of each Filipino of a progressive, united, and peaceful negotiation or peaceful nation. Okay, uh, peaceful nation. Tigi Francis Pangilinan nam. So message niya. We are confident that the creation of the Bangsamoro as a triangle output of the peace process will be more responsive to the needs of its to the needs of Filipinos in the South. Okay. So, si Senator Francis Pangilinan, na tuway pangati kanina, we are confident that the creation of the Bangsamoro as a tangible output in the South. Okay. So, kadalong na mi, Orlando B. Kibido o Imoy, Archbishop of Cotabato, sa tigin, quote unquote, I urgently encourage you for the sake of the Bangsamoro and for all the other people of Mindanao to forge ahead with determination, patience, goodwill, sincerity, and transparency. By Orlando B. Kibido Oymay, Archbishop of Cotabato. So, banggatin sa Bangsamoro, may encourage sa Bangsamoro, ha, sa sulangon, banggatin sulangon na to niya, sa sabab kano Bangsamoro na uh, doon sa pudpan na to sa Mindanao na nasita tingin na niya na uh, makanggulalan din sa Jabar kano tingin na niya mapikahan na no ginsir kano no transparency sa kanggulalan sa kanubang sa Moro government. Si Father Kona, Mercado mo naman sa tingin, uh, representing the Christian faith, expressing full support to the GRP email peace process. Kung to timpo niya. Messages of support. The peace dividend that will ensure will undoubtedly positively impact not only the business climate but eventually the quality of life of all Mindanaoans. We in the business sector in Mindanao trust that our brothers in the MILF and the administration of Pinoy will pursue peace relentlessly until final agreement is signed. Mr. Bongs Hebrona, Regional Governor for Southern Mindanao of the Philippine Chamber of Commerce and Industry. Okay, so commerce naman niya. Commercial. So mamantiyarin to katigan. Si Mr. Petty Marquez. Okay, Mr. Petty Marquez representing the business sector of Cotabato City and Region 12 expresses full support to the GRP MLP's deals. So, niya si Petty Marquez na niya, ano sa kinamiting sa kanini representative of business sector sa Cotabato City no Region 12 naabit yung bundon full support sa kano napasara na uli na bigay nila no GPH no sa MILF. So GPH MILF negotiation. Political settlement of the Bangsamoro issue RSD, framework agreement of the Bangsamoro FAB. So niya may panggulan tanong niya Balakaw na FAB Annex on modalities, power sharing, transition agreement, wealth sharing, and normalization
Bangsamoro waters. Normalization Bangsamoro waters. Okay. So nauna niya na yani NOAA na comprehensive agreement on the Bangsamoro opens three opportunities. Truth man ni opportunities sa makangkay no comprehensive agreement on the Bangsamoro. Kaysa na socio-economic. Ikadua, socio-economic development. Ikadua na political development. Ikatulo na security assurance. Niya ba sa maya niya, nasampay na negotiation na yan. Nasampay na yun. So, GPH MLF negotiation ng political settlement on the Bangsamoro issue, RSD, framework agreement on the Bangsamoro PAB. So, FAB niya na annexes on and modalities. Okay? So, yan yan doon nakaano na doon siya sa FAB annexes on modalities na transition arrangement, wealth sharing, power sharing, and normalization Bangsamoro waters. Comprehensive agreement on the Bangsamoro sa yanin NOMA ang trutimanon o socio-economic development, political development, and security assurance. Nakaulap siya sa socio-economic development is adun mga may masteral, doctorate na niya may masla sa maya niya pud ano umanimbundan sa maya. Sabab sa niya kina-normal niya sa nakasakasalat na niya may naumani sa maya niya. GPH ay peace agreements secures the rights of the Filipino within the core territory. Okay? So, FAB Article 6, Basic Rights and Existing Human Rights Law, FAB Article 6, Basic Rights and Existing Human Rights Law are directly enforceable law and are guaranteed. Okay. So, mga settlers sa Filipino and non-Muslims, are they secure in terms of life, persons, and dignity? So, yes. Yes, he answered to. Right to life and inviolability of one's person and dignity. So, niya na right. So, siya niya sa dito niya mga violate rights of tao. Niya ba dignity niya. So, settlers, Filipino, and non-Muslims are they secure in terms of expressions, redress of grievances, and due process of law, privacy, and choice of residence? Yes. Nakadalam sa right to freedom of speech, right to redress and grievances, and due process of law, right to privacy, right to freely choose one's place or residence, and the inviolability of the home. So, adun right tataw niya sa adun karapatanin sa dagudayas kayo sa kadalin ungit na adun limitin mo rin sa asa kapag dalo ka na da kasakitan da mabinasa noon to panguntingan. So, mga Pilipino niya, non-Muslim, into secure siya sa kanuagaman yan, bagada pa niya, di pa practice yan. Uy, mamo. Namun sa nabasa na right of freedom and expression of religion and beliefs. Right to establish cultural and religious association. Right of freedom from religious, ethnic, and sectarian harassment.
Okay. Settlers, Filipino and non-Muslims, are they secure in terms of equal opportunity and non-discrimination? Yes. Okay. Right to equal opportunity and non-discrimination in social and economic activity and the public services. Settlers, Filipino and non-Muslims, are they secure in terms of political opinion and participation? Yes. Ah, nakadalmunsan sa uh, ini panunutanan napasaran no BTC Bangsamoro Transition Commission a right to express political opinion and pursue democratically political aspiration. Right of women to meaningful political participation and protection from all forms of violence. Right to seek constitutional change by peaceful and legitimate means. Okay. Settlers, Filipino and non-Muslims, are they secure in terms of their property rights? Yes. Respected. Indigenous people's right shall be respected. The justice system. The need to strengthen the Sharia courts and to expand their jurisdiction over cases. So, di manggula inshallah, so justice system niya harap mitial na mga tampang nyari pabawangan ka barangay, mga pagda, sa guna ka nanggit, ha? At least ang kasamutan. Bangsamoro shall have competence over the Sharia justice system. So, sa Bangsamura, competence mo sa kano, Sharia law. Allahu Akbar. Uy. The supremacy of the Sharia on its application shall only be to Muslims. So, yan yung manana. So, Sharia niya na si implement mo upama. Pagwa ka daan uh, uh, ninto so Bangsamoro na ninto export mo sa kanin o di na so Sharia law niya na siya mo paka-apply sa Muslim Bangsamoro. So, yan man nito na nito siya mo applicable Sharia kung manita kun sa Muslim niya. Okay. So the need to strengthen the Sharia courts and to expand their jurisdiction over cases. Bangsamoro shall have competence over the Sharia justice system. The supremacy of the Sharia on its applications can only be to Muslims. So yan naman na so Sharia niya na applicable ba sa mga Muslim. So justice system niya, the Bible shall provide for justice institution in the Bangsamoro. This includes competence over Sharia justice, a competence over Sharia justice system, as well as the formal institutionalization and operation of its function and the expansion of the jurisdiction over the Sharia courts. So, BBL, so Sharia system, na so BBL, na makaumbos kani sa justice institution siya kano Bangsamoro sa apag din sa maumbal competence as makabutad sa Sharia justice system na normal institution sa ka-operating, ka-functioning siya kano nasakopin no siya kano korte. Measures to improve the working of local courts and alternative dispute resolution system. So, makabutad mo niya sa makangularan sa improve bundan mga galbo kanaya sa local courts. So, pudpan mga problema
maatol. So the customary rights and tradition of indigenous people, IPs, shall be taken into consideration in the formulation of the Bangsamuro's justice system. This may include the recognition of IPs processes as alternative modes of dispute resolutions. So, uh, italos tanu budun bitial tanu ya isola sa siya tanur na tamas sa sulakit lambay no history no bangsa moro kano peace process na niya bumadun bitial tanu niya na kumatanor niya sa justice system. Kumatanor sa justice system niya. So, sabab sa oras tanu na gapupusten na balinganan ko so ingalan no presidente mana si Ustad Saad Sendato Kalhaj, so station manager si Nas Bang Samuro Talipasan, so program director si Dato Abil Mastura, so manager or Jamiat Cotabato Abi Horeira Jalab, yabundan sa technical sides Voice FM 99.0 si Dato John Fuentes Alon Alhaj, si Dato Ebs Abang Tatagaparanin, o manggay doon niya iganat sa kalpasa Subo na mailay no mamonitor sa YouTube. Sa okay no boy YouTube, i-search sa boy Voice FM Cotabato ni Isola na makinugo mailay no. I-text ko kanong pangalan sa abroad. Maraka rin naka-response sa kanong kina post tanulong kanong nipo sa niya mga gay. So hotline na cellphone na 0935 99 o 991 9990. So landline na 5522-802. So siya po rin taman sa programa to, no? Yata nyo ba nakinag tinuwato daw na mimbitiya sa dahil mo nakadukoras. Ampo na kunubo ka talagang nakabipira ako kahinan to ka bunang ko sa galbok. Nalugat ako na tinuwato daw ko sa nakadukoras sa yan magsulya na yan. Siya ba si Professor Taha Usup, kinugo sa may ba program to, no? So, kabangagi sa kawang-kawangan, hindi na education on the air. Adun sa pangatigin no? Education is the only tool that we can use to change the world. Na yaba si Professor Taha Usup, wabilahi tawfiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paglalim sa lakit Gumagataw alumana Wagib din sa kunana Ibunatan mo Bangsamuro Apay dindan Kanuingan nila Samyawak lugo Isa